May isang manggagamot sa probinsya ng Camarines Norte na pinipilahan ng mga may sakit dahil sa umano'y kakaibang sikreto ng pagpapagaling. Hindi raw kasi siya nag-iisa sa panggagamot na ito dahil may kasama pa siyang hindi tao at hindi nakikita. Patatalabin ang bisa ng misteryo ng albularyo. Iba ang halina ng Bayan ng Basud sa Camarines Norte. Nakakaengganyo ang ganda ng kalikasan. Pero ang patuloy na dinadayo daw dito sa Barangay Baktas ay isang albularyo. Ay, sa ngayon po ay ang nararamdaman ko basta na lang ito tumubo. May nararamdaman ako high blood. Kung anong nararamdaman ng mga anak ko, pinapagamot ko rito. Lahat sila'y umaasa na malulunasan ang kanilang karamdaman sa pamamagitan ni Mang Rafael. Pero nababalot daw sa misteryo ang albularyong ito. Kung nagpupunta dito araw, kung saan galing pa yun, nagtsatsaga sila magpupunta dito para magpagamot lang. Kakaiba daw ang paraan ng albularyong ito dahil mayroon siyang kasama sa panggagamot mga nilalang na hindi nakikita o sa salita ng mga Bicolano, mga taong lipod. Patungkol doon sa lahat ng mga elemento o mga spirits na hindi nila nakikita, tumutulong sa kanilang. 20 anyos daw noon si Mang Rafael nang siya ay mahulog mula sa puno at nawalan ng malay tao. Nang magkamalay, hindi niya mawari ang kakaibang nararamdaman. Agad siyang nagpatingin sa albularyo. At natuklasan na sinaniban daw siya ng taong lipod na nagpakilala bilang si Badong. Gusto raw ni Badong na makatulong sa mga may sakit sa pamamagitan ng panggagamot at ang gagamitin na instrumento ay ang katawang tao ni Rafael. Mula noon, sinubukan ng manggamot ni Mang Rafael. Tutulungan daw ako na gagamutin yung ulo ko pero manggagamot niya katulad niya ganito. Nang lisanin ni Badong ang katawang lupa ni Mang Rafael, sumanib naman daw ang isa ring engkanto at nagpakilala naman na siya ay si Dr. Manuel. At kapag nararamdaman na daw niyang nanlalamig ang kanyang buong katawan, sinasapian na daw siya ng taong lipod. Handa ng manggamot, susuriin ang pulso at mga daliri ng pasyente at nalalaman na daw niya kung anuman ang sakit nito. Painuman ng malamig na tubig, ha? Matapos magpasuri, mag-iiwan ng mga pasyente ng garapon na paglalagyan ng tubig at babalikan nila kinabukasan kay Mang Rafael. Pinaniniwalaan ng mga taga-Basud at ng iba pang pasyente ni Mang Rafael na ang paglagok sa tubig na mula sa balon ay maaaring magpagaling sa mga pasyente. Ilan sa mga sumubok na magpagamot ay sina Mary Jane na may UTI at isang dekada nang iniinda ang sakit na ulcer. Nung dinala ako ng asawa ko sa ospital, hindi na po ako nakakatayo gawa nga po nung acute ng ulcer ko sa UTI. Paglabas ko po ng ospital, nagpunta na po ako doon kay Dr. Manuel. Napagaling po yung sakit kong ulcer saka po yung acute na UTI. Samantalang si Minda naman ay nagbabaka sakali na ipatingin ng kanyang anak na may epilepsy. Last November 2012 po siya, unang sinumpong. No choice po kami kasi wala po kaming pera na ibenta po namin yung mga gamit namin lahat para po meron kaming pamasahe tsaka meron kaming pantustos kahit papaano sa pampagamot. Kasi po yung kapatid ng asawa ko, may sakit po siya na diabetes. Halos isang taon po siya doon nagpagamot kay Dr. Manuel. Doon po siya gumaling. Bagamat may mga gumagaling sa kanilang mga paniniwala, wala namang hinihinging kapalit na bayad si Mang Rafael. Pero habang nakakagamot daw ng ibang tao si Mang Rafael, isang matinding karamdaman ang dumapo din sa kanya noong 2011 na naging sanhi ng kanyang pagkabingi. Naawa ko kasi di nagagamot ni Dr. Manuel yung sarili niya, yung tainga ni Pailms, kanyang sinasapian kasi yung iba natutulungan siya, hindi. Hindi po ako naniniwala sa albularyo kasi pag may paniniwala ka, gagaling ka. Hindi ako naniniwala sa albularyo hanggat wala pa akong nakikitang napapagaling niya. At habang may taong lipod na nakasanib umano kay Mang Rafael, tinangka ng Rated K na kausapin ito para tanungin kung bakit hindi nito ginagamot si Mang Rafael. Dito naman sa kuwan na ito, tanong nyo na hindi ko nagagamot sakit sa pandidig ni Pail, talagang hindi ko kaya. Kahit na sino ngayon sa mga nagpapagamot dito, pag hindi ko kayang gamutin, tinatapat ko sila. Hindi ko naman sila pinapaasa. Gayunman, tila hindi na umano hihiwalay kay Mang Rafael ang espiritu ni Dr. Manuel na nagpapabalik-balik daw ang pagsanib sa kanyang katawan. Hanggat may pasyente, walang tigil daw ang pagsanib ng mga taong lipod sa katawang lupa ng albularyo.